saja pasalasa tegal ne ku sila hatala kay para niya taamban uwe ku kinalasahan uune dahu sila hatan ngagat kahandak ang bantuhan san busa kun ga isine basta magpunong-punong kite tao pa mabangkite makapagsabi bangku elum balik tu sika umole di santungan pinale nada akeutan kususe esebun dayangku nabalik duku si kau upamahinggay siguro pagkasuturin gay tatanto ang putumala amban kao da ako paintindahan no tao pama pagsape bangku elum balik tu sika umole di santungan pinale nada akeutan kususe esebun dayangku nabalik duku si kau tau pamabangkite makapagsabi bangku elum balik tu sika umole bisantungan pinale nada akeutan tu suse esebut dayangku. A few minutes later, nabalik duku si kau esebun dayangku nabalik duku si kau tad kawa tama yari nama rin panpin inaon ko. So ayun guys, nandito na ako. Hindi ko alam kung anong lugar to, basta nagtatid na lang ako dito. Kaya ko to. 5 minutes later. Daakyaw suse, bisan putala ka uru ineseku. Amban ka muay tagna, sampai saja kwe itu. Daakyaw magpain, inmaran kun wega ine malasa. Subay iye esebun, ka uru dem niatu.
few moments later. Hi guys! Katatapos ko lang naligo. Naligo ako kasi 1 o'clock punta na ako ng airport. Ngayon ang araw ng alis ko papuntang Maynila. So 3 PM pa. 3 PM pa yung flight ko. What? Sa mga naiwan ko dyan, bye! Huwag kayong mag-alala, babalik naman talaga ako. So, eto guys, nagre-ready na ako. Let's go! Bye guys! Bye-bye tita! Kailangan mag-ingat tayo dito sa daan na to, tita. Para lang mo rin ko Oo. Dala ko. Ina mo. Kanila. Patag kami pa airport kilasin. Ano na ina mo? Magpato sa airport. Ano na yaman mo? Ay, hindi yan. Aon na tita, magatod-katod? Ha? Aon na? Pwede hindi. Amakan na kita kan Renz. Bye! Bye! A few minutes later. So, ayan guys. Nandito na ako ngayon sa airport. Wait ko, yung sidlay ko lang inuna. Hinatay ko lang. Yung lasa na kuwamas. Tita! Hello! Dito na ako ngayon sa airport. So, punta na ako ng Maynila. Hindi na tayo nakita. Magsupol ka niyo kata ng Tia Chiweng. Bye-bye! Ka-Jipper! Magsupol. Pati na rin ang mga anak ko mo dyan, mga malilingkat. So, magsupol ka niyo kata. Lalong-lalo na sa'yo, tita. Thank you sa lahat. Thank you talaga. Love you. Paalam!
5 minutes later. So ayun guys, nandito na po ngayon sa taas ng airplane. Panaglarga. Nasa dulo ako. Ako yung last guys. Ako yung last na upuan. Ito yung number ko. 37. Mabuhay! Palugod namin kayong tinatanggap dito sa Philippine Airlines. Ang inyong kaligtasan ay mahalaga sa amin. Maaari lamang na ilagay ang inyong bagahe sa overhead bins o sa ilalim ng upuan sa inyong harapan. Ito ay non-smoking flight. Ang PR 2998 patungong Maynila. Maligayang pagsakay. Limandong ingkang ikonak tuyong hasupa yakang mapakako wahita sa kawi yaawan asal mo ako kya ingatan na may tanasin niya yakay mo. A few minutes later. Kaya ko to. Bye guys. Pupusan po ng bente natin. Isa pa PR to be 2998 patungong Maynila. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is Philippine Airlines flight PRN 2998 now ready to depart for Manila. Welcome to Philippine Airlines. We call on the attention of following passengers. A few minutes later. One hour later. May tayin, pinang
sang